Amazing day mga ka-JMC. And so 1 week na lang para matapos ang ating promotion na itong 3999 na mga selected bikes. Katulad dito mga naka-display sa labas. Yes po, 3999 nyo na lang po yan ma-avail. Exclusive lang po yan sa walk-in or pick-up dito sa ating sa JMC Bikes Bicol. Kaya inaantay nyo, ano pang inaantay nyo? Punta na po kayo para ma-avail itong murang bisikleta na naka-promotion natin. Exclusive po until July 31 only. 3999 pesos only. Itong ladies bike Legend. Ayan, so size 24, size 26. Regular price is 5,000 pesos. And ito kinetic fixed gear 4,800, ma-avail nyo ng 3,999. So maraming kulay to. May yellow, may green, silver, black, and purple. Pero mga ladies bike natin, ayan po ay ma-avail nyo na rin po yan ng 3,999. Available tayo sa pink and purple color. Ayan, so available po yan dito sa atin. Napakarami pa pong stocks. So sa mga gusto mag-avail, habol na po kayo sa promotion natin until July 31. Located lang po kami sa San Francisco, Campo Camarines Sur along highway. Ayan, nadadaanan po kami ng bus papuntang Lagunoy, papuntang Naga. Ayan po, Lagunoy, sa Sangay, Tigaon, Presentasyon. Ayan po, kung dito naman papuntang Naga, Pili. Ayan, Pili yung pinaka-end natin papunta ng Naga. O di kayo papunta naman ng Baaw, papunta naman ng Liga. Ayan, so pwede nyo po yan i-google map JMC Bikes Bicol. Ayan, so ito mo yung mga naka-promotion ko. Ladies bike, ma-avail nyo ng 3,999. Fixed gear, mini mountain bike. Ayan, ito mga mini mountain bike good for 8 to 12 years old. Ayan, BMX, 3,999 nyo na lang po yan ma-avail until July 31 na lang. So habol na po kayo sa mga gusto mag panregalo, pang service sa school, pang exercise, pang present, no? Yan, so 3,999 kasama yung fixed gear and ladies bikes. Ayan po, exclusive ngayon July. So napakarami pong pagpipilian. 3,999 pesos only po yan. Dito lang po yan sa JMC Bikes Bicol. Ayan, so mga mini mountain bike, naka disc brakes, good for 8 to 12 years old. Ayan, BMX available din. Ayan, so 3,999 nyo na lang po yan ma-avail dito sa JMC Bikes Bicol. Sa mga ibang unit naman, ayan, so may available din tayo sa road bike. Yung sa naghanap kahapon ng road bike, ito po yung available natin, Garuda Eagle version 3. Ayan, ito po, road bike na po siya. So hindi na siya gravel bike, pero pwede nyo na rin po siyang gawing gravel bike. Papalitan nyo na lang po yung interior at yung kanyang gulong para hindi na po kayo ma-hassle. Kung gusto nyo po is gravel bike. Pero kung yan po ay nakaset up sa kanya is naka road bike na gulong 700 by 28C. Ayan, so 6,800. Sa mag-walk-in, less 300 pesos pa. Bali, ma-avail nyo yan ng 6,500. Itong Garuda road bike natin. Available din tayo sa Gent road bike. Yan, so medyo madilim, no? Kontrang liwanag. Ayan, dito pala dapat. Ayan, so ito Gent Aurora road bike, nag-iisa na lang. 6,000 less 300. Tosik Chester version 3 atin. Version 3, 3.0. And Shaming RT700 fixed gear, nag-iisa na lang. And then syempre itong mga 399 until July 31. So sa mga gusto mag-avail, visit na po sa ating shop. So naghahanap din ng mga mountain bike na mura na. Kung gusto pang service lang sa school sa inyong mga chikiting, ito po available tayo sa mga size 26. Yan po ay 4,800 less 300. Ma-avail nyo na lang po yan dito sa atin ng 4,500. Itong mga mountain bike size 26 nitong KMWG, Cyclone, and Mars. Yan, so napakarami pa po yan, lalo na yung dumating sa atin na KMWG. Yan, napakaganda nito. Ganda ng kulay, ganda ng forma, ganda rin ng specs.
Hindi ka nalugi, panregalo. Napakaganda pa ng pintura niyan. Siyempre, pag sinakyan, so yan po yung top seller natin. Itong KMWG, sa mga gusto panregalo, maabil nyo na lang po yan ng 4,500 exclusive sa walk-in. Ito yung latest na kulay white. Napakaganda. Okay, dito naman, available din tayo sa alloy, MTB, size 26, gamit itong gent. And so may naka-reserve na sa atin itong isa from Lagunoy. So pupuntahan dito sa Friday. Ayan, so available pa po ito sa kulay green and white. Nag-iisa na lang yung green, size 26. Naghanap naman po ng mga tunog mayaman hub. Yes, tunog mayaman hubs na po yan. Kogis NZ100 27.5, available sa tatlong kulay. And then Kogis NZ200, available naman po ito sa 4 na kulay. Naka hydraulics brakes na po yan, tunog mayaman hub. Sound check natin. Yan, hindi ko siya masyadong mapaikot kasi nakasabit. Pero tunog mayaman hub na po yan. Cassette type, L2A5 yung gamit. Alloy na po yan. Merong mechanical, meron naman pong hydraulics brakes. Available po itong 11.5 natin. Less 300 naman sa walk-in. Ito naman 10.8, less 300 sa walk-in. And then available din tayo sa KMWG na 27.5, 6,000 pesos. Less 300 pa. Available sa orange and yellow. Pero yung rim niya, design, ayan po, may kulay purple. Available din tayo sa Foxster 203, Tosik 27.5 po yan, ano. Available din tayo sa 29er, good for 5, 8 pataas. Yan, so napakaraming pagpipilian dito sa atin. Sa mga chikiting naman, ayan, so available po tayo dito sa mga size 12. Ayan, mga naka-display sa labas, size 12, good for 2 to 4 years old. Less 300 pa po yan once na nag-walk-in po kayo dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Ayan po, once again, ito yung 399 natin na naka-promotion. Available tayo sa ladies bikes and fixed gear. Mabil nyo na lang po yan ng 3,999 once na nag-walk-in po kayo dito sa atin. Kasama na rin po yung mga BMX na nasa loob. Pero available din tayo sa size 12. Good for 2 to 4, size 16, good for 4 to 7 years old. Ito yung kasama sa promotion. Yan, maabil nyo ng 3,999 pesos only once na nag-walk-in kayo dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Located kami sa San Francisco, Ocampo, Camarines Sur. Pwede nyo po yan i-Google Map, JMC Bikes Bicol. Open po kami Tuesday to Sunday, 9 a.m. to 5 p.m. Kaya ano pa inaantay nyo? Habol na po kayo. 1 week na lang tapos na ang promotion nating 3,999. Tapat lang po kami nitong Shell gasoline station. Kaso nagsara na yan eh. Pero yan po yung signage sa Shell along highway. Kung kayo po ay galing Lagunoy, Goa, Presentasyon, Sangay, ayan po bandang right side sa Mangga. Kung galing naman po kayo ng Pili, Naga, Baaw, Tawa, Iriga, ayan po, tapat lang po kami ng Shell gasoline station. Ayan po, napakarami po pagpipilian dito sa atin sa JMC Bikes Bicol. Ayan, so thank you po and God bless. So visit na lang po sa ating shop para makita ang actual yung mismo mga units na available dito.